welcome back to another video. So for today, I'll be unboxing my very first gaming laptop. Before I got this, naglalaro talaga ako ng games, which is console, Nintendo Switch or sa PlayStation. Pero ang usual games na nilalaro ko talaga is yung mga war games, yung mga barilan. And yung nilalaro ko sa PlayStation is yung Call of Duty, yung Warzone. Unfortunately, ang hirap laruin using the controller. So, yung mga kalaban ko, usually naka-PC or naka-gaming laptop. So, I decided to get this gaming laptop. I got it from ACER, yung Predator. So, before I show it to you guys, pakita ko muna sa inyo yung freebies na nakuha ko when I got this laptop. Meron siyang kasamang backup, which is Predator din. And then, may kasama siyang gaming chair. Unfortunately, hindi pa nila mabibigay ngayon. So, babalikan ko pa siya one of these days. And nakita ko naman yung sample gaming chair. Maganda rin siya. Predator din yung brand. May kasama siyang loot bag and let's check kung what's inside. So, may kasama siyang notebook, which I don't know kung magagamit ko kasi paperless ako usually. Then, actually ngayon ko lang makikita ito, hindi ko ito siya nikain. May kasama ball pen na may logo ng Predator. Then, lanyard, which I'm not sure kung saan ko gagamitin. May keychain. And may shirt. Maganda yung shirt. And unfortunately, yung size niya is medium. So, not sure kung kasya sa akin to kasi usually sinusuot kong damit is boots. Let's go to the actual laptop. So, ang specs nito is, sorry kung hindi ko ma-explain na maayos, pero I'll read it na lang. So, yung OS niya is Windows 10 na Home Edition. Tapos, i7 yung processor niya. Tapos, yung size ng screen niya is 15.6 na Full HD. And then, yung graphics niya naman is RTX 3060. So, maganda na siya. Tapos, 6 GB yung dedicated RAM niya for it. Yung pinaka-memory niya, yung RAM is 8 GB. So, pwede siya for gaming. And then, yung storage niya is 512 GB plus 1 terabyte. Sobrang laki na. And, let's see what's inside. Sobrang tagal ko nang gustong bumili ng gaming PC or laptop. Pero ngayon lang ako nag-decide na kumuha talaga. Kasi, mahilig ako maglaro ng games. Let's check what's inside. Doon nakita ko na to kanina. Bago nila ibenta sa akin kasi chinek nila. Pero bago yung actual unit, let's check kung ano yung kasama. Meron siya kasamang box. Which is yung charger na lang. Yung bulky. Problema kasi sa laptop na yung laptop ko talaga before this. Mac kasi yun. So, gusto kong maglaro ng games pero unfortunately, yung mga games na gusto kong laruin, hindi siya compatible sa Mac. So, mahal-mahal ng Mac tapos hindi ka makapag-install ng games kahit mataas yung specs. So, Mac, ganda ng box. Ito rin ba yung sa'yo? Allowed niya? Close. Pero ano lang to entry to mid-level. So, ang model niya is HELIOS 300. Tama ba yung pronunciation ko? HELIOS 300. Tama. May dust bag. Oh my God. Sobrang ganda niya. Nag-iisipan ko kung yung 15 inches, which is this one, or yung
17 inches. And nung chinek ko yung 17 inches, sobrang laki. Eh, ito medyo mabigat na. So, what more kung yung 17 inches. Oh my God. So, ito siya. Let's open it. So it's been a long time since nagkaroon ako ng Windows na laptop, aside from my work laptop. Kasi yung last ko na Windows laptop noong college pa ako. Gumagawa kasi kami ng thesis noon, so kailangan Windows. Pero tumagal lang siya siguro mga ilang years, tapos nasira agad. Kaya after that, I decided to get yung Mac na lang kasi mas matagal yung lifespan niya sa akin. Pero I'm not sure, Toshiba yung first na laptop ko. Pero sobrang, ewan ko, nahiwalay yung LCD niya dun sa keyboard. Hindi ko alam kung paano nangyari. So after nung nag-Mac na ako all the way up till now, gusto kong mag-switch into PC gaming. So, yun, na-tempt ako. So, bumili ako. Sobrang ganda niya as in. So, kung naglalaro kayo ng Steam or Warzone or Valorant, add nyo ako pagka nakapag-set up na ako ng account. Tapos, laro tayo. Tapos, ano pa ba gusto nyo makita dito? So, ito, Windows 10 siya. Usual laptop lang siya, pero yung specs niya kasi mataas. So, wala siyang lag. Pagka maglalaro, check natin yung specs ng system sa settings para tignan lang natin kung accurate yung sinabi ko kanina. So yun, i7 siya, 2.20 GHz, so okay na okay siya. 8 GB yung installed na RAM niya. Tapos yun lang. Ewan ko, pagdating sa specs ng mga PC or laptop, hindi ako super expert. Graduate naman ako ng IT. I mean, hindi ako ganun ka-familiar when it comes to the specs of mga graphics card, yung mga kung ano-anong ewan. So yun, sobrang ganda niya. Nakakamiss lang din sa Mac yung umiilaw yung logo kasi yung mga bagong laptop ng Mac hindi na sa logo. Pinagpipilihan ko kasi kanina kung yung ROG, yung Republic of Gamers, which is yung ACER yung gumawa. Tapos ito kasi ACER yung gumawa. So, binase ko sa specs. Maganda yung specs nito. Meron din magandang specs sa ROG. Eh, pinag-compare ko yung looks niya. Doon na lang ako nag-base. So, yung ibang ROG kasi may RGB light dito. Eh, hindi ako masyadong ganun. So, ito mas maangas kasi yun. Tataka kayo kung bakit iba na yung suot ko from the previous clips. That was taken probably a month ago. So, I've been using the laptop for a few weeks. And sobrang gamit na gamit siya. As in, sobrang gamit na gamit siya. Kasi almost every night, naglalaro ako ng Valorant. Medyo na-hook ako. And then, I must say na yung nakuha ko na laptop na Predator, sobrang good buy siya. Kasi, why did I decide to get a gaming laptop? Hindi ko na-mention sa previous clip na I wanted to get the new PS5. Ang problem lang, sobrang hirap makakuha kasi puro pre-order. So, naisip ko na lang to switch to PC games. Which is, nalaman ko nga na may FPS na bago. Which is yung Valorant. Tinry ko, ngayon, araw-araw akong puyat. So, I'll show it to you. Ito yung laptop after a month.
So yun, nasabi ko naman yung specs niya. And then, so far, wala pa ako nagiging problem after a month. Hindi naman siya naglalag. Wala akong naging issue pagdating sa software or what. Sobrang happy ako. And if you guys are looking for a gaming laptop, super recommend ko to. As in, hindi kayo magsisisi. Kasi, na-mention ko previously yung ROG. May same specs with this laptop, pero mas higher yung price. And then, hindi ko pa napapakita sa inyo since, yun nga, nakuha ko yung laptop nito, may mga freebies. Sorry, nasa lapagaw. Ito yung gaming chair na kasama. So, may logo rin siya ng Predator. Sobrang comfy niya. So, dahil sa gaming chair na yan, nagra-rank up ako sa Valorant. Kala mong galing eh, no? And if you guys have any other suggestions kung anong better models for gaming laptop na same range ng Helios 300, please comment down below. Pero hindi ko bibilin kasi wala nang budget. Siguro in the future, pagka ipapamana ko na tong laptop na to kung kanino man, siguro I'll consider getting it. Tapos yun. And I'll see you online. Pagka interested kayo to play with me, just hit me up and then i-add ko kayo sa Discord or what. We'll see. Para naman sabay-sabay tayo umangat. Networking. So yun. Thank you for watching this video. And if you guys wanted to see videos like this or probably different contents na ipapakita ko, please don't forget to subscribe to this channel. Hindi na naman ako nakatingin sa camera. Doon sa screen nakatingin. So, pagpasensyahan nyo na kung medyo akala nyo bandag ako. So, yun nga, going back, subscribe to this channel, click the notification bell so that you guys are updated whenever I upload new videos. And I'll see you in the next videos probably. Bye!